At dahil opisyal na nga idineklara ng pag-asa ang tag-init, mag-ingat po tayo ha, sa mga usong sakit sa panahong ito. Ang tinatawag na summer disease sa ulat ni Mobile Journal, Francis Orso. Summer na! Este, tag-init na pala. Isa ka siguro sa gumagamit ng salitang summer tuwing ganito ang panahon. Pero alam niyo bang wala talaga tayong ganyan? At may paliwanag dyan ang pag-asa. Noong March 22, opisyal nang inanunsyo ng Pagasa ang pagtatapos ng amihan season at ang simula ng warm dry season o tag-init. Kapag ganito na ang panahon, laging ikinakabit ang salitang summer. Pero paliwanag naman ang pag Maliraw na sabihing meron tayong summer. dalawa na kasing season natin, wet and dry season. So wala tayong summer. Sa mga ganyang, uh, summer, ay uh, sa mga lugar po, na sa mga natawag namin sa, mga, sa nasa middle latitude o sa mga lugar na merong apat na klima. Sa atin, dalawa lang, nasa tropical region tayo. Pero heto, bukod sa nauuso ang salitang summer tuwing tag-init, Usong-uso ang mga sakit. Una nang nagbabala ang Department of Health sa mga karaniwang sakit na pwedeng makuha kapag mainit ang panahon. Nandiyan ang dehydration at heat stroke, lalo na kung mataas ang heat index o temperaturang nararamdaman ng ating katawan. Uso rin daw ang diarrhea, di kasi may iwasang mabilis mapanis ang pagkain sa tindi ng init. Ang skin-related diseases tulad ng chicken pox at skin rashes, di rin mawawala lalo kapag laging pinagpapawisan. Kaya paalala ng DOH, Mag-ingat, laging uminom ng maraming tubig, sumilong sa malililim na lugar at laging magbaon ng payong kapag lalabas ng bahay. Ugaliin din ang regular na pagligo para maiwasan din ang mga sakit sa balat. At extra effort pa ang kailangan, lalo ngayong yung sinasabi ng pag-asa na asahang mas iinit pa sa mga susunod na araw hanggang Mayo. Sa mga susunod na araw mula ngayon ay itindi ang hito panahon. Dahil pa sa patuloy na dagdag pa ang epekto ng el nino. Wala man tayong summer tulad sa ibang bansa, tiyak na pagpapawisan ka pa rin naman sa nararanasang init ngayon. Mobile journalist Francis Orsopo, hatid ang mukha ng balita.